Ito ang sitwasyon nitong umaga ng Martes, April 14 sa isang gasolinahan sa Angeles City. Nakapila ang mga namamasada para sa kanilang libreng gas. Nagpahayag ng pasasalamat ang mga jeepney at tricycle drivers sa Barangay Santo Domingo matapos makatanggap ng fuel subsidy mula sa kanilang barangay council. Isang hakbang na malaking tulong sa gitna ng patuloy na krisis sa krudo. Maragulya po sa kaya kami mag-tricycle ni lalo na po matas yung gas. Kaya magpasalamat kami ang Kapitan Marcia po. Marcia Arceo. Kakarin pong kagawan. Maragulya po sa kaya kami ni Sir at pagpasalamat ko po kay ang Barangay Kapitan May, Marcia Arceo. Dahil po salamat kay binigyan ng fuel subsidy. Malaking tulong na to, sir. Napakagandang malaking tulong. Benepisyo, mas magandang benepisyo binigay niya. Salamat sa Barangay Captain. Sa buong nangangasiwa ng Santo Domingo. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking ginhawa ang subsidiya lalo na't araw-araw nilang kinakaharap ang mataas na presyo ng gasolina na direktang kumakain sa kanilang kita. Ang pondo na orihinal na nakalaan para sa team building ay nirealign ng barangay sa pamamagitan ng isang resolution na aprobado ng majority ng mga nanunungkulan upang ilaan sa fuel assistance para sa mga bona fide residents na namamasada sa lugar. Sinabi ni Barangay Captain Maria Marcia Arceo na aabot sa 250,000 pesos ang inilaan para sa gas subsidy na makikinabang ang mahigit na 500 drivers. Baluta naman po nung gaano kasakit ang bingi ni na po kakamaling gasolina. Kaya keta mo man pong ditak na sao pa ayag pang mi kareng kabarangay mi o ini po gewami ya instead po na makarikilya po itaking team building mi inggewami po leko mi paitan team building para po atinda mo pong pamiyeng fuel subsidy kareng kaya katamong kabaryong mag-tricycle ranking bilya pangpang ang popureng rider sa aliwa na manintunan mo naman metong ya pong aisip ni na maragulasaw para karela. Para sa mga drivers, hindi lang ito simpleng ayuda, kundi konkretong suporta na tumutulong sa kanilang ipagpatuloy ang pamamasada at maitaguyod ang kanilang pamilya sa kabila ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo. Karengan pong kakong kabarangay, keniking Barangay Santo Domingo, ini pong gewami pong ini, although malatiya mo po, pero sana po megi kayong maswelo uling kahit na makanano meto ngayaldo eko po pagas kasi nga po sinapya po yung kaya katamong barangay yung Barangay Santo Domingo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.